magandang Oy, gabi sa inyo. punta po kayo ng ano, punta po Bicolanong kayo Elvin. Bicolanong Elvin po. Ayan, Paano simple yung sa po. harap? Ayan. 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 Oh, nakita nyo ba kung saan na kami? Ayan, natatakpan yan. Yan sa'yo. Bakit? Ayan. Bakit? Natatakpan kasi kita eh. Hindi makita yung daanan eh. Ayan, Bert, mga ikaw guys, magawak dito, Bert. pwede po tayo pumunta kay Elvin. Yan. Ayan, lipat po tayo sa Mababa mo kay yung link. Bicolanong Elvin. GL, lipat po tayo kay Bicolanong Elvin po. Ayan, ganyan po tayo magmahal ng mga Maraming salamat charity sa inyo. vlogger. Kailangan magkakaisa po tayo. Huwag po tayo maghiwalay-walay kasi isa lang naman po ang talagang gusto nating gagawin sa buhay. Tulong-tulong para makakatulong Sa dapat tulungan. Oo. Ayan. Kuya Raimundo, punta po kayo kay Bicolanong Elvin. Kuya Raimundo, doon tayo. Nandito. Gusto ko din na aayusin ko lang po yung internet ko. Kaya Ayun. gusto ko, maghanap ako ng tindahan, magpagawa ko dito ng antina ng globe. Yan. GL, lipat ka na doon kay Bicolanong Elvin. Okay daw. Shoutout sa'yo, Jiel. Ayan, mag-chat out ka na. Mayroon Wala ba? pa. Wala pa. Uy, lipat nyo naman. Lipat naman. GL, lipat-lipat. Ayan. Mamaya ako naman magbaba ng yan. GL? Okay. NMAX pa rin to, kuya. Ayan. O sige na, GL. Pumasok na doon. Para makashare naman ako. Ayan. Lipat po tayo kay Bicolanong Elvin po. Ayan. Thank you. Lipat po. Magandang gabi sa atin lahat. Sana... Shout out po kay GLTV Official, Tis Bomb. Kaya rin mo Saan po lipat kayo ka. mag-stay? Sa bahay po ni Bicolanong Elvin. Ayan. Yan. Doon Maraming muna salamat kami. po sa Ayan. inyo. Uy, thank you. Pakilipat naman, lipat po tayo doon kay Bicolanong Elvin po. Stay po kami sa bahay ni Kuya Bicolanong Elvin po. Ayan. Ano po kami 2 linggo. For sure, 2 araw. Di 3 linggo pa. At 3 linggo. Ala, ang tagal. Ala, kawawa naman pala ako. Uy, supportahan nyo naman ako. Ingat sa biyahe mga kapatid, sabi ni GLTV Official. Ayun. Uy, lipat po Maraming salamat tayo sa'yo, kay Jiel. Bicolanong Elvin na din. Ayan, Ayan. okay na. Hindi, siyempre bumabiyahe, no? Hoy, shoutout po sa live 5 viewers ha. Maraming salamat sa inyo. Normal yan pag bumabiyahe, mawawala mo. Oo, kasi sige na. Kasi yung ko, sumasayaw na. Andan sa boogie-boogie, turn around. Ayan. Oy, thank you Thank you po. Lipat-lipat na po tayo, Bicolanong Elvin Ayan, po. maraming salamat sa inyo sa mga 4 viewers in the house po. nanonood sa atin. 4 viewers na po. Magandang Oy, gabi po Jana, sa inyo. lipat ka na doon, Jana. Jana. Diyan na, dyan na. Jana, Pasyal na lang Bibi, po lipat ka ng na kay mga Bicolanong Live Elvin. namin. Ayan. Ayan, dito na Kuya Elvin. Nandyan na. Nandyan na siya. Shoutout po kay Kuan GLTV Official. Ayan, John Dulay mo na channel. 1 thumbs up. Maraming Ayan. salamat po. Oy, thank you sa paglipat. Ayan. Lipat kay Bicolanong. 6 viewers in the... Wala po kay Thank you. Daddy Frankie. Ayan, shoutout po kay Daddy Frankie po. Oy, thank you. Bye-bye. Ayun. Ayun. Na-share ko na sa community. Salamat naman GLTV Official. Maraming salamat po, Jiel. John Dolay Monarch Channel. Sabi ni kapatid na GLTV. Ayan, maraming salamat po. Shout out po Salamat sa pag-share. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Pupunta po kami ngayon ng Bicol. Daet. Oy, shout out sa lahat. Ayan. Kaya kumakain na po ako. Shout out sa iyo GLTV Official, bro. Ayan. Salamat po, JL. Shoutout sa'yo. Hoy, Kat Ian. Batchio, di ko pa na. Hello po, Kat Ian.
Katian. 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 Ben Concepcion. Ay, Conceto. Conchero. Katian. Bon Consuelo. Ingat po sila. Bukate, pamangkin. Jen Destraro. Dito na tanong road trip po nyo. Tamang road. Padait po, padait. Tapo kami ng daet. Sir John Dulay Monar Channel, may galab shoutout po. Ingat po kayo. Ayan, salamat po Kati. Maraming salamat po. Ayan. May galab shoutout po. Paalis na po. Papunta na kami dait po. Shoutout po sa Team Bubuli and Team Kalason and Team Kalingap. Ilan na? 7 viewers and 3 thumbs up. Hoy, pa-share naman. Ang hirap kaya magsalita. Tapos ayaw nyo mag-share. Ayan. Jusine, ingat kayo sa biyahe, boss. Ayan. Maraming salamat po. Si Joseph. Ingat kayo sa biyahe. Kain muna po tayo dyan. Ayun. Kain kayo dyan. Mamaya house. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Magandang gabi sa inyo. Sa 8 viewers in the house. May galag Madami shout na po. out. 8 viewers na po kami. Ayan, shoutout po kay GLTV Official. Ingat. Kababayan mo pa si Kuya Bal. Kuya ano? Erwin. Si Juan lang Si siya. Bicolano rin si Kuya Bal. Oo. Gina Alvarez. May galag shout out. Hi, Gina! Nakikita naman kayo sa my love mo dito. Gina Alvarez. Si Kuya Bal, lalo si Kuya Bal eh. Hello po, Ma'am Gina Alvarez. Jen Destraro, Maraming miss you, sabi ni Gina Alvarez. Di ba Bisaya si Kuya Bal pagkatapos may pagka salita nyo, Bicolano kay Elvin, no? Patrick Jacob San Antonio. Hinga. Maraming salamat po, Patrick. Punta kami dait po. Ayan, punta po kami ng Daet. Ayan. Ngayon ang John Dulay Monar Channel, I love you, sabi ni Gina Alvarez. Ayun. Maraming salamat po. Harang. Skip ad po para pang tulong, Yan. dagdag tulong po. Salamat po, malaking tulong po yan. Oo. Huwag nyo pong i-skip yung ads. Siyempre, para nakakatulong din kayo sa kababayan po natin. Tama. Na mabutan po ng konting tulong. Ayun. Di, sili daw ni Ate Evelyn, huwag mo kalimutan. Okay, nandyan? Hindi. Nagkuhan siya kanina. Ayun, kapatbahay niyo. Gina Alvarez! O, di ba't Kuya Alvin nagsabi? Ah, Nagsabi si Ate Evelyn. oo. Ayun. Ingat po Kuya Arthur Sia and Kenneth. Sili sa Bicol. Ang dami sili dun. Sarap yun, mangang. Oh, siling Bisaya. Sa gusto niya puno ng sili, dalahin ko na. Di ba Kuya Alvin pa siling Bisaya din yan? Oo. Gina Alvarez, vlog, may inaanak. Uy! May ninong-ninang pala dito. Oy, salamat. Butan. Nakalimutan. Nakalimutan ko. Eh, Joke lang, dala po. Dala po namin, Gob. Sabi, wala, nakalimutan na. Iniwan ko sa ano eh. Hindi mo nilagay eh. Hala, bakit niyo iniwan? Hindi pa nga eh, joke lang muna. Ano yung itatype niya, baka kaya matagal. GLTV, may galab shout out. ayun. Sabi ni Andrea D. Channel, gobernadora ng Team Bubuli. Hello
Hello po sa iyo, Ma'am Andrea. Ayan shout out sa Shout out po lahat. sa'yo. Ayan. Ayan, maraming salamat po. Nandyan, ayan. Pakishare nyo naman. Saan po? Baka na po kami. Ayan, Saan na tayo? Pampatangas na. Batangas na po kami. Baka pagpunta namin Batangas, baka Wala si Mami D. Oy, Mami D, salamat po. Si Mami, di saan ba yun? Batangas. Taga Batanggay niya si Mami D Ang mga salita may Salita nila no? ipapahalan ko kayo sa checkpoint ng pagpasok ng dait pag di ninyo dala. Don't worry. Harapin ko na lang yung harang. Ano sabihin mo, Day? Akong bahala pag may harang. Jocelyn Vlog, uy! O, nandyan na. Ngayon nakalabas na. Maraming salamat sa team viewers Mandidiga. natin. Ito, ayun. Ang gagwapo ng mga checkpoint doon, promise. John Dolay Muna Channel, reloads. Sir, Andrea Di Channel, oy, shoutout Bicolanong Elvin, sabi ni Gina Alvarez Vlogs. Yan, shout out daw. Yung LBN. Ma'am, Shout out po, Ma'am Gina Alvarez. Hello Ayan. po sa iyo, magandang gabi po sa iyo. ayan. Ma'am Andrea Di Channel, pamangkin ko isa naka assign doon. Paano pala pamangkin ni Kuya John Dulay Munar doon? Saan? Nung nagbantay doon? Sa dae. Oo. Sige, sabihin ko po. Ano totoong pangalan niyo, Kuya John Dulay Munar? Di mo kaya Jun, parating si Arthur Seya. Tanggalin yung checkpoint. Ninang Andrea D, I love you. Ate Jocelyn, I love you po. Sabi ni Gina Alvarez. Ayun. Sa 11 viewers natin dyan may galab shout out. Oy, thank you thank you sa lahat. Ayan. Alam mo, salamat talaga kahit saan. Nakasupport talaga kayo. Maraming salamat po. Shout out po sa lahat, sabi ni Gina Alvarez. Tin Tantog mo yung signal. Ayan na. Ayun. Naging anim na. Alay! Ay, kanina. Galing ni Ninang Andrea at Kuya Arthur and Jeanette. Sino nagsabi? Gina Alvarez. Jovert yun. Kailan si Gina? Nandito ang My Love ni GLTV official. Yan. Stop over. Oo, stop over pala. Akala ko is overpass. Oy, kasi na kayo. hello, ingat po kayo lahat pa. Shout out naman, salamat po. Dan talagang Mahina. mahina talaga. Kasi puro na pala to mga kwan dito, kahoy-kahoy. At saka mga baliti po. Baliti, wala naman pong baliti. Ay, no baliti di. Saka ka na naman Yan ka na naman. Shout out po kay Ate Gina Alvarez. Oy, sa lahat nandyan shout out sa inyo. Thank you sa Rizal, support. sa Rizal. Ha? Sa Rizal. Ano Rizal? Dito. Nandito na daw kami sa Rizal. Ayan. Medyo po nagpatintero na po ang sasakyan. Ayan po. Nagsisimula na po yung kasagsagan ng traffic ng mundo. Loading hina signal, sabi ni GL. Oo nga. Ayan mo na, GL. Sila giagi sila Kuya Rizal papuntang kwan dito din. Kabila. Sa kabila. Ayan. Oy, ano kayo pasensya na kayo sa internet natin. Kasi alam nyo naman talagang internet talaga problema po natin sa Pilipinas. May kay Elvin, no, diretso-diretso na lang sasakyan niya, hindi na magbabayad. Bakit? Diretso-diretso na, tignan mo. Niloadan na di ba? Niloadan na kasi sa ID.
Hoy, lumampas na kayo sa Santo Tomas, Batangas. Ay, ganon. Oo. Wala pa. Ah, wala pa? Sabi ni RB, ay Gina kasi. Kanlubang pala. Kanlubang Ay, pala. Jenna, pasensya ka na. Wala akong alam dito. Kanlubang pa lang tayo. Ang lubang pa lang, kapatid ng Baklaran. Huh? Baklaran. Layo pa pa. Ay, malapit pa lang pala tayo. May grab shoutout Gina Alvarez. Oy, salamat sa pag-share, salamat sa pag-stay. Manood ka naman sa ano, sa unahan, magkano. Ayan, thank you sa inyo. Ano? Pasensya na kayo sa internet natin na gusto ko lang naman na siyempre bawat alis po natin makita nyo rin para kasama ko kayo sa pagbiyahe namin. Ayun. Ganon. Ayan po. Ayan, may nadaan kaming Pepsi. Ayan, kumukutitap na po yung pula. Santo Tomas ka man naman. Huwag ka dyan sa ano. Pwede na dito Batangas, Elvin. Oo. Mayapa. Kanlubang tayo. Tapos diretso tayo ng Santo Tomas. Ikot tayo. Pagkatapos, Laguna. Ano na tayo? Sa pag-uwi natin din, baka daanan mo si RP. Ay, hindi na dito ang way natin. Ah, dito. Laguna. Madaanan pa natin Laguna. Tapos tuloy-tuloy na yan, Lopez. Mabisado na kay Elvin. Pag baka ano na tayo ng Quezon, ibig sabihin malapit na tayo. Oo. Ganun pala. Ayan, huwag nyo kaming iiwan pati ako antukin. Hindi pa, City. Batangas. Ayan, shoutout po sa ating 3 viewers in the house. Ayun. Maraming salamat sa inyo. Loading. Naglo-loading kasi di. Nakakababa. O sige. Unya na lang unta pagkuan. Pag-stop over. Oo, stop over ba? Pero malakas naman. Oo, malakas. Ayan po, magpapaalam na po kami. Mamaya na lang po kasi loading po. Mamaya po, pagkuan namin stop over po. Ayan. Hindi overpass Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat mga kabikol. Bicolano. Maraming salamat.